More music. More radio. Radio. Kasam Bida Mo. Bida Mo. The best music, one of the more music, more radio, radio, Casa Vida Mo, Vida Mo. Halina, tunghayan natin ang buhay OFW, buhay call center, at buhay pa ng ibang klaseng trabaho na ating nararanasan ng kapwa nating mga Pilipino. Samahan si DJ Sunshine sa programang Happy Lang! Kaya dapat maging happy lang! Only here at 102.1 FM is Smart Radio! Ulit, ayan, I'm back. DJ Sunshine pa rin ang bungis-ngis queen ng programang Happy Lang. Siyempre, dito pa rin sa 102.1 FM Smile Radio Radio na Bibi pa. O, diba? Ang saya-saya ko lang ito. Ang saya-saya ko lang, promise. Kasi, off-cam, kanina, yung mga guests natin dito ay isa sa mga kabaro ko. O, diba? Good vibes pa rin po ito. They are about to share some good news and information na makakatulong lalo na sa ating mga estudyante at nanay. Diba? Palakpakan naman po natin. Thank you. Thank you for dropping by. And we have here Dr. Francisco Canopio Jr. Hello po. Sa po ang ating principal dito sa Bitin Integrated National High School. Also, kasama niya po si Mr. Matthews Roche. Teacher po siya and sila po yung naka-in-charge or siya po ang in-charge sa Brigada Eskwela German Teacher. Ano ba yung dapat natin i-expect sa kanila? Sir, magandang umaga po. Magandang umaga po. Yan, magandang umaga po. So, unahin po muna si Dr. Francisco Canopio. Ano po ang ating agenda today, this morning? Ano po ang dapat malaman ng ating mga listeners and viewers? Well, gusto po namin i-share sa lahat na ang ating pong tao ng Brigada Eskwela ay ipapatupad na po uli ngayon para po tulungan ang ating mga paaralan sa muli niyang pagbubukas ngayong school year 2021-2022. Ang objective po nito ay ma-ensure natin na yung pong ating basic education school learning continuity plan ay maisa katuparan at nangangailangan po ang mga schools ng tulong mula po sa ating mga stakeholders. Yun po ang gusto po namin may share sa araw na ito sa ating mga tagapakinig po. Okay. And gusto ko nang marinig si Mr. Matthews. Ano po? Sino-sino po po ang pwedeng mag-participate dito? I mean, ngayon po, yung mga nakikinig natin, to be specific, sino-sino po? Ay, magandang umaga po. Sa lahat po ng gustong sumuporta, open po sa lahat ang pagtulong sa or ang pakikisa sa ating Brigada Eskwela. Kasama na po yung mga private stakeholders, mga company, private institution or syempre kahit po yung mga individual ay pwede rin pong makiisa sa ating Brigada Eskwela. Ah, so ang ibig pong sabihin, kahit po ordinaryong mamamayan, yes, ay pwedeng magpahatid ng tulong para sa ating Brigada Eskwela. Ngayon, sino po ang ating kukontakin dito? Sino po ang, paano po kayo makukontak? Kasi yung Bitin Integrated National High School, baka hindi nila alam kung saan po ito, pwede niyo rin pong sabihin. Meron po kaming official na website, ang DepEd tayo, Bitin Integrated National High School. Kung kailangan po nilang ng mga information on regarding kung paano po makakapagpadala po ng tulong sa school. Bukod doon po, meron din po tayong mga focal persons na assigned and I will let Sir Matthews. Apo, good morning po. Kung gusto niyo pong makontak para or mag-express or magtumulong o isa sa brigada namin, narito po ang mga number ng pwede ninyong itap or kontakin. Una po, si Sir Jason S. Murphy, 0933-866-1906. Yan po yung kanyang number or pwede rin po kayong magpadala ng tulong through GCash sa number po na yan. Pwede po natin ulitin, sir? 0933-866-1906.
Ito po ay si Sir Jason. Jason. So may katuwang po kayo na mag-aasig. Bali, apat po sila, ma'am. Sige po. Sige po. Pangalo po, yung akin pong chairman, si Ma'am April Lastimosa. Okay. Ang number po niya is 0906-059-3434. Okay. Sumunod naman po, yung aming pong ICT, si Ma'am Reggie Diaz. Okay. Contact number po, 0947-855-5607. Okay. And then? The last one po is si Ma'am Charmaine Puma. Okay. Ang contact number naman po niya is 0995-866-0183. Ayan. So, ito pong Brigada Eskwela, ano po, sa totoo lang, hindi naman po bago to sa Pandemico. So, para po sa ating mga listeners na televiewers dyan, ayan, ang inyo pong DJ Sunshine ay isang guro. So, ngayon eh, medyo nagpapahinga lang ng konti, pero sabi ko, baka makakuha ko ng motivation and inspiration to go back one day. And natutuwa po ako sa kanilang dedication. Kanina po, off-cam, kinakausap ko, Sir, pwede natin ilahad ngayon dito. How did you cope up with the changes na meron tayo ngayon? Binabanggit niyo pong online and then blended para lang din po magkaroon sila ng idea. Bakit kailangan namin kayong tulungan? Bakit kailangan suportan? Ano po bang pinagdadaanan na dapat medyo mapagaan ang inyong kalagayan? Sir, share niyo naman po sa amin. Yes, ma'am. Yes, DJ Sunshine. Ang ating pong Department of Education ay hindi po nagpabaya. Dito po sa atin sa Schools Division of Laguna under the leadership of our Schools Division Superintendent na si Dr. Marites A. Ibanez. Marami po talagang mga ginawang proseso, lahat po ay inihanda. Hindi naman po talaga totally na dahil po siya'y bago, marami po rin talaga ang natakot kung paano ito sa katuparan. Pero ang ating pong kagawaran ay hindi po nagpabaya. Nandito po yung nagbigay po ng training sa mga teachers to cope up. At inihanda po yung schools, particularly sa reproduction po ng mga school self-learning modules para po sa modular delivery. So nagkaroon na po ng trainings para sa online. Nagkaroon na rin po ng mga psychosocial and emotional well-being trainings to cook up yung mga bata at saka po yung mga teachers. And kahit po yung work structure or workforce, ni-restructure po siya para sigurado na ang well-being and safe operation ng schools ay may implement po nitong nakaraang school year. And because of the crafting of the enhanced school learning continuity plan of every school, may ensure po natin na ang mga paaralan ay magko-continue na mag-operate po even in this time of pandemic po. Galing. Very well said po. Thank you, Mr. Francisco. Kasi sa totoo lang po, hindi madali yung sitwasyon, ano? Pero if we will help each other, kahit pa paano, mas mapapagay. And of course, the government naman, nandyan naman palagi. Kaya lang, yun nga yung sabi ko, no? Ang ikatututo at kabubuti ng isang bata, hindi lang nakasalalay sa school. Malaki yung bagay din yung parents, the environment, and the community, ano po. And para kay Sir Matthews, ano po, yung pong mga kasanggal nyo, kasama nyo rito sa Brigada Eskwela, as chairman, ano, na possible tatanggap ng mga tulong na yan, pwede po bang maging specific? Kasi yung iba, ang isip, baka tulong, ano ba to, salapi? Wala akong salapi. Hindi yun. Gusto nating makuha specifically, ano po yung posible na pwede namin maitulong po sa inyo? Ayun po. Magandang umaga po sa lahat. Para po sa mga gustong magpadala ng tulong or tumulong sa paghahanda ng eskwelahan po namin para sa darating na pasukan, meron po kaming apat na subcommittee para iayos or ihanda yung school namin. Una po ay yung pag-implement ng Brigada Pagbasa or Brigada Eskwela Pagbasa. Okay. So, kailangan po ng mga bata doon at syempre ng mga teachers ng learner's kit. Halimbawa po, papel, notebooks, ruler,
ballpen para po sa mga bata. Ayun, ulitin ko po yun, ano? So, learner's kit, papel, ballpen, lapis, ang galing. So, kung meron po kayong extra dyan, or kung gusto niyo pong isabay sa pag-grocery nyo, kahit ilang piraso, pwede po natin ibigay doon. Yun. Sige po, sir. Para naman po sa teacher's kit natin. Siyempre okay. Po, although pinuprovide na po ng school ang ilan sa mga, or actually lahat po ng kailangan namin sa reproduction ng mga materials. Okay. Pero siyempre po, nagkakataon pa rin po na nangangailangan pa rin naman po sa ilang mga gagamitin. Kagaya po ng band paper, cartolina, permanent marker, mga notebooks, or iba pang mga planner, mga ganun wow. Po. Sa Brigada Eskwela, pagbasa po yun. Opo. So yun, para sa mga teachers, kung hindi po kasi naitatanong, naging GPTA president ako ng Kalawan National Integrated High School. So, dalawang taon po yun. Talagang nandun din yung support talaga namin. Napakalaking bagay. Kahit yung ink man lang gamit sa pagpiprint. So, ayun po, no? So, isa po yun sa mga kakailanganin din na baka meron po kayong sobra dyan at pwede po nyong maihandog sa ating mga narito. So, ano po po, sir? Meron po po ba? Ayun po. Para naman po sa ating DRRM o sa safety and emergency supplies ng ating eskwelahan. Dahil siyempre nasa pandemic po tayo. Opo. Kailangan po natin ng emergency kits kagaya ng mga whistle, first aid kit, okay. Bandage, bandages, radio, at ilan pa mga gamit para sa emergency kit. Mm. And then medical supplies din po kasama din po yun. So ayun po, since nasa pandemic, siguro kahit man lang, huwag naman tatlong patak ng alcohol, ano? Kung meron po kayong sobra dyan, kahit isang boteng alcohol, may band-aid talaga. What I mean is, kahit ano po na pwede niyong maitulong. So very specific, at hopefully one day ay makasilip ako muli sa school niyo. Sabi ko nga po, dyan kami nagpunta nung nag-taal eruption, dyan kami nagtulong-tulong ng aking mga kaklase, sila Ate Analu, sila Ate Vivian, sila, hindi ko na matanda, sila Ate Ellen. So kami, hindi naman siya related sa amin, pero ang isip namin that time is just to help. Whether sino ka pa sa ang school. So hopefully one day, maging part yan ang aking vlog. Kasi na-meet ko kayo. Thank you so much. And any final message po para sa ating mga nakikinig at nanonood dito sa Smile Videos? Maraming salamat po sa pagbibigay po ng opportunity sa Bitin Integrated National High School na makapaglahad at makapanghingi ng usual na suporta ng ating mga stakeholders. Doon naman po sa mga stakeholders na hindi po kami maaabot, ay tiyak po na may mga malalapit na paaralan po na pwede po niyong i-direct sa kanila ang tulong. Hindi naman po talaga kailangan, though ina-appreciate po namin na kami po talaga ang inyong mapili na suportahan, pero ini-encourage din po namin kayo na doon po sa malapit na paaralan sa inyo. Ang Brigada Eskwela po ay isa pong bayanihan para sa ikagagaling ng ating mga kabataan sa kanilang pagkatuto. Kaya po, dapat po tayo ay magkaroon po ng sense of ownership. Tandaan po natin na kabahagi po ng paaralan kayo, kayo pong aming mga minamahal na stakeholders. Okay lang ba, DJ, kung ma-mention ko pa yung iba pang mga... Go ahead po. Apo. Siyempre po, nagpapasalamat po kami sa aming Schools Division Superintendent, kay Ma'am Marites Ibanez, at sa aming pong mga ASDS na si Ma'am LB Katangay at saka si Ma'am Arlene Carpio. Kasama na po yung mga top management po. Sige ng SDO na natin sila masisipag na natin. Yes po, sa Division of Laguna talaga pong napakasisipag at napaka dedicated po ng ating pong mga pinuno ng paaralan. Ganon din po ang ating Sir Alan Ostalero, ang bagong PSDS ng District of Bay. And yung mga mabubuting, mahuhusay, mga talented na teachers ng Bitin Integrated National High School. Salud po sa inyo. At lahat po ng mga teachers sa District of Bay na magkakaroon po kami ng District Brigada kick-off sa August 23. Wow. Sana po ay mapanood po nila. Ito po yung aming way of connecting to our stakeholders para po sa mga
mga bata, para sa bayan, para po sa ikauunlad ng mga schools. Kasi po ang mga schools po natin ngayon ay nangangailangan po ng tulong. At yun po ang aming inilalapit po sa ating pong mga giliw na tagapakinig. Maraming pong salamat. Ayun, maraming salamat. Kayo sir, any final words? Baka may shout out kayo dyan? Shout out. Medyo huwag muna tayo masyadong teacher. Kuwela muna tayo dyan. May nagko-comment daw sa live na nagpapa-shout out. So, baka meron kayong mga kaibigan dyan. Naman. Kasi kahit pa paano po, ano, seryoso tayo sa ating advocacy. Pero medyo konting smile tayo dyan. Kasi believe it or not, marami pong concern ng citizens na handang tumulong. Yes po, maraming po salamat. At ina-expect din naman po namin talaga yung pagtulong nila. Ang mga schools po ng District of Bay ay talaga pong nakakalungkot nga lang po, kasi ngayon po talaga ay dahil wala pong face-to-face na, ay medyo wala na po yung malapyas ng selebrasyon ng pagtutulungan sa mga schools na naglilinis, nag-aayos, hindi na po kagaya ng dati. So, lahat po ng ating mga maitutulong, definitely, lalo na po sa Brigada Pagbasa, ay ina-appreciate po ng mga schools yung tulong na ibibigay po ng mga stakeholders natin. Ganun din po sa mga health materials na pwede nating i-provide. Yun naman po ay ibibigay din po sa mga bata para ma-ensure yung pong kanilang kaligtasan at saka yung kanilang ilang pangangailangan when they are doing their modular learning inside the comfort of their own homes. Yun, tama po. Napakaganda. Very well said naman. Salamat po. And kayo sir, baka meron po kayo dyan. Sige po. Advantage ko na rin po yung situation. Binabati ko po yung mga kasama ko, sila Ma'am Samudyo, Ma'am Chari, Ma'am April. Nanonood po ngayon. Yung FB live natin dyan. Yun, nakakatuwa po. Maraming salamat po sa opportunity, and at the same time po, ito isang bahagi ng pamumuhay na hindi puro sarili lang yung iniisip. Even if mahirap yung sitwasyon, even if hindi ganun kadali ang lahat, pero if there's one thing na gusto kong makita ng lahat, ano, yung pagtulong sa maliit na bagay, believe it or not, masaya po yan sa puso. Hindi yan nabibili. O, diba? Thank you so much po, Dr. Francisco Panopi Jr. and Mr. Matthews Roche from Bitin Integrated National High School. Bitin po ba o Bitin? Ano po ba? Actually, may labing sa dulo. Bitin. Okay. Bitin. O, diba? Bitin Integrated National High School. Thank you so much po and God bless you po. Thank you. So, balik tayo dito sa ating program. Are we going to cut it or continue another set? Okay. Thank you so much po. Thank you. And ayun, balik tayo sa regular programming natin. Ayan. Hindi pa tayo masyado nakaka-get over. Okay na, sandali lang, tatayo ako sandali. Hindi kami kasha, ang laki ko kasi. My gosh. Di ba, hindi kasha? Okay na. Thank you. Ayan. So, palakpakan natin yon, yung ating mga kasama na yon, mga teachers. So, on the spot, makakatuwa naman. So, medyo gumalaw-galaw yung aking dugong pagiging guro. Nandyan pa ba yung aking mga original listeners natin? Hi, Miss Janet. Sabi niya, thank you for sharing my story. So, kanina, diba? Second story natin. So, si Miss Janet po yan. So, thank you so much sa ating 5 million viewers dito sa live stream. And we still have here yung ating FB Live, and nandito pa rin yung ating program. So, bago akong mawala, sabi dito sa akin, pwede daw akong mag-overtime since may sumingit sa program. Okay. Napa-interview tayo ng on the spot. So, mabilisan lang. Pero kasi ang magandang bagay dun is at least we can share something to the community. Malaking bagay na makahingi sila ng tulong. Actually, Ma'am Cha Flores, this is one thing na binanggit mo sa akin. Teacher to sa Kalawan Integrated High School, na kung pwede daw, okay, about Brigada Escuela as well. I think pwede. We can work it out, Ma'am Cha. So, going back, okay, parang hindi ko naririnig yung background ko. Ayan. Balik ulit. Ang laki kasi, hindi kami tasha. Ayan. Ang laki ko daw kasi.
Ayan. Teamwork kami dito ni Miss Chiksit Chika. Diba? So, makatawa naman yun. What an experience. Thank you. On the spot daw, even the questions and all. Wala lang, it came from the heart eh. Parang andun talaga yung pag... Wala lang, basta, yun na yun. Masaya lang, di ba? Biglang may sumingit dun sa ating program, pero sa huli, happy pa rin. Kasi we allowed ourselves to be part of a very good advocacy pagtulong. And hopefully, makapagbigay tayo kahit isang lapis, isang ballpen, isang band-aid. Okay na yun. Okay? And, ayun. Bago tayo pumunta dun sa last story natin, okay, bati muna ako. And, ayan. Mga nakalista ko na to nung nakaraan kasi nga nakalimutan ko. Si Ms. Sherilyn Kawasan Cruz at ang kanyang hubby, si Mr. Randy Cruz. Good morning sa inyo. I hope you're able to see this. Kasi nakakatuwa na pabati naman ako. Pacheck nga po ng ating FB Live kung may laman na tayo dyan. So far, magandang umaga from Mark Molina. And ayun yung binati nila si Ma'am Peli sa taas. Sabi niya ay good morning po from BTIN Integrated National High School. Ay, Aris Manzanero, one of my friends. Di ba taga BTIN ka? BTIN dito sa Bae. Ayan. So ito ay good friend, kababata ko na nasa Japan nakabase. And also, Kuya PJ, sabi niya, good morning Sir Francis Panopio, principal ka na pala ngayon. Ah, so you know him, ha, Kuya? And sabi dito ni Madel De Castro Calendacion Pedragosa, ang Iksinon, good morning. Mas mahaba pa yung pangalan mo, ma'am, sa iyong pagbati. And Annalyn Samudio, a blessed morning po from BTIN Integrated National High School. They are watching. Nakakatuwa naman. And from Mr. Charlie Evangelista Sita, sabi niya, go BTIN INHS. So, di ba parang may sports lang tayo rito? And from Edita Paraina Senyadosa, maraming salamat din po DJ Sunshine. Go, go, go BTIN INHS. Nakakatuwa naman po. Salamat din po sa inyo. Ako po yung kabaro nyo. Proud kabaro. And sino pa yung narito? Michael Angelo. Nandito pa kami. Thank you so much, my friend. Kahit ikaw ay puyat at alam kong jumuti kagabi sa call center, hanggang ngayon, nandito pa rin. Salamat. Nakita mo yon? First time natin yon. And we have Ganes. Thanks po, DJ Sunshine. Ay, you're welcome po. And from Josepa Santelieses Simplina. Okay, good morning DJ Sunshine. God bless you always. God bless you po. This morning, parang more than 5 times na may nag-God bless sa akin. Imagine, pag merong nag-God bless sa'yo, ilan yung bilangin mo? Pag hindi ka pa naman na-bless sa araw na yon, ewan ko na lang. Diba? So, ugaliin natin yung pagbati na maganda sa kapwa kasi it will grow back to us. Di po ba? And, ayun, may isa pa tayong story to tell. Meron pa tayong isa. Ito po ay one of my good friends as well. Ito. Ang pangalan nito, Prinsesang Prinsesa. Nakasama ko to sa work. And believe it or not, pag narinig niyo itong nag-calls, si Princess Crescenta Espanyol, pag nakita niyo at narinig niyo itong nag-calls, grabe. Imagine niyo na. Parang niyo nang nakita ang malamis universe. Okay, malamis universe na tinig. Tinig lang ang pag-usapan natin. Grabe kayo. Kasi ako rin po, pag narinig niyo mag-calls, nako, parang baling kinitan, maliit ang baywang, at ugod ng yam-yam. Boses lang. Boses lang. Pero dito po, natural voice ko ito. Hindi ko po ginagamit yung aking baling kinitan na boses. Kasi nakikita niyo ako eh. Madidismaya po kayo pag naririnig niyo po yung boses kong na parang sexy. Tapos pag nakita niyo yung itsura ko, madidismaya po kayo. Ayan. So ito po. Napakaganda rin ang story nitong batang ito. Nung kami po yung magkasama sa work, since princess ang kanyang pangalan, sabi ko, ikaw ang prinsesa at ako ang reyna. So parang kaming mag-ina nito. Actually, halos lahat ng nakasama ko, younger than me, tinuturing ko na parang anak.
Pero if there's one thing na natuwa ako sa batang ito is yung dedication niya to help with her parents. Mangyari kasi ay talagang breadwinner ito even prior pandemic pa. Ang mga magulang niya po kasi ay senior citizens na. So sila ay nakatira sa Taguig and nag-start po siya na magtrabaho sa call center. Diyos me, walang-wala po yung experience nating dalawang taon. Ito po ay nag-start 2007. Imagine, from 2007 hanggang ngayon, 2021, abay mahigit 10 taon, abay picture pala natin yung sinend mo, di ba? Kasama ko siya dun sa picture na yon. Napakalupit mag-calls, tapos yung dedication nito, the attitude and character. Just to give you an idea, ano po, para magtagal po kayo sa BPO industry, higit sa galing at husay mo sa pag-Ingles, higit sa husay mo sa technical na bagay, ang unang dapat mong maging katangian ay character mo na pagiging punctual. Ibig sabihin, huwag kang malilate. Huwag kang pala absent. Huwag kang pasaway. Kapag yung tatlong yan, meron ka sa katawan, mapag-aaralan mo po lahat ng skills na dapat taglayin ng isang call center agent para naman ma-promote ka and at the same time, kumita ng maganda. Maganda po ang bigayan sa call center. Kumbaga po ay mabuhay po ng pamilya. However, ang pinaka mahirap talaga dyan ay yung papasok ka ng gabi. Now, ito po si Princess, nagsimula sa 2007, Concentrix. And then, 2009, lumipat po siya ng Transcom. And from Transcom, tumagal po siya ng 5 taon sa Transcom, 2009 to 2014. Ibig sabihin po, talagang ando yung tiyaga. And nakatabi ko po to sa station, mag-calls. Grabe. Kahit anong accent ng foreigner na kausap, nagagaya niya. Ganon kalupit po, palakpakan natin yon. Kapag ang kausap nito ay taga state sa Amerika, yung gusto kong ginagaya nito Louis. Basta yun. Pagka ginaya niyo yung isang accent ng customer, akalain yung parang foreigner din talaga siya. And napakahusay. Laging nakakakuha ng positive na comments from customers. Kaya naman, siya ay tumagal sa industry. Ang pinaka nagustuhan ko sa kanya, may kapatid siya, okay? At dalaga pa rin ito hanggang ngayon. So, hindi ko alam kung tamang manawagan ako rito. Pero itong batang ito, sabi ko, bebe, push na. Ayan. Kailangan ng bumuo ng pamilya. Joke lang. I love you, princess. Ayan, ha? Ayan, sabi ko sa kanya, sana one day ay makita kita na mas maging okay dahil sa sipag mo at higit sa lahat ay karangalan ka ng iyong parehong senior citizen na mga magulang at ipagpatuloy lang, laban lang at huwag pababayaan ang kalusugan, matulog ng maaga at higit sa lahat maging maligaya. No? So yung inspiring doon ay kung ikaw po ay may mga magulang na hindi lang basta pakakainin, kundi kailangan mo ding mag-provide ng kanilang panggamot, kailangan mo ring tustusan ang kanilang pangangailangan, medyo kahit sana makakalimutan mo yung sarili mo. So sana huwag mo namang makakalimutan ang sarili mo, ha? Kasi alam mo na, kailangan natin bumuo ng pamilya. At sobrang tagal mo na sa call center companies na pinapasukan mo dati. Ngayon, nandito ka sa Cognizant. Hindi ko alam kung ito ay sa Bonifacio, Taguig ba ito. So, God bless you. And yun, sa mga listeners natin na interesado how to work, paano magsimula, etong mga tao na to, expert sila dyan. Ako, one time, ginawa ko din yon, merong mga kaibigan na nagpaturo sa akin, paano ba, ano ba yung mga itatanong, ano ba yung mga proseso. So, ang unang-unang dapat yung dalhin dyan ay character, good character, na huwag kang pala absent, huwag kang late, at higit sa lahat, huwag kang, ano bang tawag doon? Huwag kang masyadong pasaway, magkaroon ka ng maraming friends para ma-enjoy mo yung pagpasok mo sa work at magkaroon ka ng inspirasyon
just to continue. Siyempre, ang unang inspirasyon mo is your family. So, with that, palakpakan natin si Princess Cruzanta Espanyol. Ayan. And thank you, Miss Chixade Chica. Ang ganda talaga pag binabanggit. Parang bet na bet ko. Hindi, yan kasing pinuture kong huli. Naku, pag narinig nyo nag-call siya, parang ang katabi mo, ang naririnig mo ay talagang American accent o kahit saan pang accent kayang-kaya niyang gayahin. Ayan. And right now, it's 10:47 in the morning. You know, si Chika, sample daw, sample. Gusto niyo bang marinig ang aking baling kinitang boses pag nagpo-calls? Kaya ba? Which one? Ayan, testing daw to, sample daw. Kunwari lang, no? Kunwari, ganito, may tatawag. O, tawag daw, o, kunwari, nag-ring na, no? So, ako na may sasagot. Kunwari, sexy ako. Thank you for calling this. My name is Sunshine. How can I help you today? O, diba? O, diba? Medyo paninipisin ng konti yung boses para kunwari maliit yung baywang. Lalagyan ng lambing. Ang huli. Yan. So, pagka ganun na yung boses mo, may sapi ka na nun. And then, habang pausap mo, yung caller mo, unti-unti mong gagayahin ngayon yung kanyang accent. Diba? Tapos parang yung interview lang kanina. Kunwari, unti-unti ka na rin papasok sa kanyang mundo. Pag kayo naging okay na ng customer mo, asahan mo, meron kang positive comment. Pag may positive comment ka, asahan mo, may bonus kang darating. O, diba? Ang saya. Kaya, pero po dito, yung boses ko, ito talaga yung boses ko. Opo, hindi ko na binabago. And, sabi dito ni Levelyn Paxa, hi ma'am, pa-shout out po, student niyo po ako ng high school sa Felix. Ay, oo na, tanda kita, Miss Levelyn Paxa. Aba, mga estudyante ko, nagsusulputan, thank you. Aba, kasabay mo na si Chaso Mitroble. Ay, nako, nakakatuwa. Sabi niya, oh, thank you for sharing my story si Miss Janet to. And then, nakakatuwa. Sige, one day Chaso, ha, mag-usap tayo. Okay, mag-usap tayo at gusto ko rin narinig ang iyong story. And of course, meron pa akong mga babatiin dito, yung mga nag-aabang nating kaibigan din. Kumusta yung FB Live natin, be? Wala ba tayong mga bagong messages dyan? Nung nakaraan kasi may nalampasan ako. Teko, pasensya naman. Ayan. May sample-sample ring. Ayan, ngayon ko lang nabasa yan, Domsa. Narinig mo ba yung aking sample-sample? Thank you for calling this. My name is Sunshine. How can I help you today? O, diba? Landi-landi lang. Pero ang totoo, walang tulog. And Charlie Evangelista, yes, we did that earlier. Salamat po, 102.1 Laguna Community. FM Smile Radio. Ayan. Tapos, walang kupas ba? Nako, friend. Iba yung boses ko 7 years ago kaysa ngayon. Yung boses ko noon, malambing. Ngayon, parang kulang sa kanin. Kulang sa kanin. Alam mo bakit? Magdadalamba na akong hindi nagkakanin. Ayan, ha? And, going back, Ma'am Charlene Marie Flores. Kanina binanggit po kita kasi di ba kahapon nag-usap tayo about Brigada. And now, earlier may bisita kami about Brigada Eskwela. Okay? Pag-usapan natin yan. I really wanted to help as well. And kumusta kay Matmat sa anak mo na talaga namang lagi ako napapangiti? And Ma'am Lulu sa Marita Verde of Dasmariñas, Cavite. Hello ma'am! Good morning sa'yo. Keep safe. Keep safe po tayo. And also, we have here si Miss Rose Anatel. Ayan, one of my batchmates. Natuwa ako kahapon dun sa post niya. Sabi niya, happy lang with friends. Hindi ko na ko yung friend's name, pero natuwa ako kasi yung tagline na happy lang, dito yan sa program ko. So, hello sa'yo. Good morning. As well to Miles Sebastian. Ayan, kaibigan at kabatch ko dito naman sa Los Baños. So, ito yung mahusay magkutingting ng buhok. Yan, alam ko meron tong pwesto dyan sa palengke. And si Sahanudin Harkyu,
Good morning sa iyo, Brad. Kumusta ka naman? Sana'y napapangiti kita habang nakikinig at nanonood ka dito sa Smile Radio. Also, we have Joey Belhano. Sabi niya, Apres, pabati naman ang second year section 17 under Lourdes Cliope ng batch 1996. Grabe, oh. Second year yung special sa iyo, Brad. Palakpakan natin yan. Ano meron sa second year at hindi makalimutan? Also, good morning and happy watching and listening kay Cecil Oclarino de Vera. Ganun din sa kanyang asawa, Jerry de Vera, dyan sa Alabang. Malakas ang signal natin dyan. Magandang umaga sa inyo. Alabang ba or tama, Alabang, Muntinlupa. And si Katrina Agulto and family, pati yung baby mo, good morning sa'yo. Kay Kael, ayan. And to your husband, kabatch namin, ayan. Magandang umaga sa inyo dyan sa Cavite. And Jessica Harudo, magandang umaga sa'yo. Ito, one of the toughest woman na nakilala ko to. Talagang, tawag dito, fighter din talaga. Dating OFW, single mom, may mga anak, pero still, nakatayo pa rin. Palakpakan naman natin yan. Ayan. And one of my good friends as well, Weng de la Peña. Yan, magandang umaga sa iyo, be. At sa tatlong inspiration, si Rob, si Felicity, and si Vince. Sorry kung nung unang airing ko, ang dami ko pong na-miss out noon na hindi ko nabate. Pero sabi nga na Levelyn Paksa, thanks ma'am, we will support you po. I love it. Thank you so much mga anak. Itong mga estudyante ko, hindi niyo po na itatanong, ano? Ang story ko noon, kapag uwi na sa tanghali, yung mga estudyante ko, hindi yan nagaduwi. Iba-ibang section yan. Tatambay yan sa harapan ng table ko. Naglatigayan sa sahig, nagtambay dito sa pader. Kwento ng kwento. Sabi ko, kayo ba hindi nagugutom? Hindi ba kayo nananawa sa mukha ko? And now, I'm earning it. Kahit wala na ako sa kanila, hindi kami nagkikita-kita. Pero ganito yung messages. Hindi pa kasama yung mga private messages and comments sa Facebook. Students ko, thank you so much. Thank you. Namimiss ko lalo kayo. Ayan, diba? Ang saya-saya. Palakpakan naman natin yan. And natuwa talaga ako dito. Ayan mo. Diba? Isa pa nga. Diba? And also, happy birthday. Ayan. Dan Love Real Tamisin. Birthday na kahapon. Saan ba yung happy birthday natin dyan? Meron ba tayong happy birthday dyan? One of the pretty faces. Oh, diba? Happy birthday, anak. Sana ay ipagpatuloy ang pagiging batang negosyante, makatulong sa magulang at magtapos ng pag-aaral. With message yan, ha? Ganun kakalakas sa akin, ha? Yan. Thank you. And we have now 10:54. And eto, special mention sa mga naggagandahang employees ng Connected Telecom SM Bacoor. Siyempre, nangunguna dyan ang TikTokeries na si Kay Mahusay. Bebe, yung TikTok dance natin dyan. Inaabangan ko. Kasama si Mary Grace Bidonia. Yan ang kanyang mga backups and boss. Si Rufa May Adventula. Good morning sa inyong lahat dyan. SM Bacoor, malakas ang signal natin. Sana, no? Pero kung hindi man, at least we have the FB page and my live stream. Kita nyo naman, di ba? Hindi kayo makakalusot sa akin. And eto rin, kagabi lang, until this morning, si Ma'am Robina Balderama Mojica, good morning po sa iyo. Siya ang STK Council Leader ng Talawan. Samahan ito ng mga kababaihan. And thank you so much po, ano, for tuning in sa ating program. And hi po, sabi ni J. Lord Lucena. And from Josepa Santilisas Disciplina, ayan, nag-God bless siya sa akin kanina. Masarap pa rin basahin. And nandyan pa rin sila. Maraming salamat po sa lahat na nag-tune in. Plus, hindi ko naman pwedeng kalimutan syempre, ang pinaka-favorite kong pinsan at pinaka-gwapo sa lahat. Diba? Mark Adrian Batong Bakal from Naga City. Grabe, all the way from Naga. Good luck sa iyong job hunt today at mag-iingat ka kasi ospital yung a-applyan mo. Ako'y ni-nervous bigla. Ayan. And sa aking kapitbahay, dyan sa Kalawan, ang napakasipag na bata, si Joy Perantulio Roa. Good morning sa'yo, bebe. Good morning. Ayan. O, diba? At least, sana wala akong na-miss out.
Babalikan po na lang sa susunod Tuesday. Mukhang angkan-angkan ito, Cell Brigada. Ayan. At yung iba pa man, marami pa tayong pagkakataon at magkakasama-sama. And then again, I'm inviting everyone to share your good vibes, inspirational stories. Minsan akala mo, simple ka lang. Minsan akala mo, wala lang yung buhay mo. Pero believe it or not, once na marinig yan ng iba, lalo na sa akin, hahanapin at hahanapin ko ano ang maganda sa buhay mo. And we will share that. Okay? Ibibigay natin yung pinakamagandang dialogue and words, and syempre yung pinakamagandang magiging epekto sana ay makuha ng ating mga listeners and televiewers. And for now, yan, iiwan ko sa inyo ang isang magandang ngiti, o diba? Hindi nyo man nakikita, pero sana nai-imagine nyo. At napakaganda ng naging talakayan for today. Hopefully, on Tuesday, samahan nyo po ako ulit. At sana po ay ma-inspire kayo dahil ang future ko naman doon, mga kuratsang mommies. Imagine, ang ganda-ganda nila bago mag-pandemic. Pero nung nag-pandemic na, grabe, benta rito, benta roon. Nanay na, tatay pa, yung iba, higit sa lahat, asawa pa paggabi. Alam nyo na yon. So for now, iwan ko muna kayo. Maraming salamat. This is DJ Sunshine, ang buwis-wis din ng programang Happy Lang dito sa 102.1 FM Smile Radio. Radyo na, TV pa. Bye! And I pray, take me to Zion Buhay Call Center at buhay pa ng ibang klaseng trabaho na ating nararanasan ng kapwa nating mga Pilipino. Samahan si DJ Sunshine sa programang Happy Lang! Kaya dapat maging happy lang! Only here at 102.1 FM is my radio! The best music, 102.1 FM. More music. Radio. Radio. Kasang Pido Mo. Pido Mo. Playing more music. The best music, 102.1 FM. More music. Radio. Radio. Kasang Pido Mo. Pido Mo.